Yo! Buenos dias mga amigo. At maligayang pagbabalik po sa aking munting YouTube channel mga migs. Sana po ay maayos po tayong lahat. At, mga migs, sa episode na to, magluluto tayo ng kakaibang meryenda. Kangkong. Oh, seryoso mga migs, kangkong, pang meryenda. Crispy kangkong. At ito mga mix ang mga ingredients.